Yung good morning po mga idol. Tayo po ay magre-repair ng window type. Ang sabi po ng customer ay hindi na po gumagana yung kanyang aircon. Na ating na-check ay sira na po yung kanyang board. Nagsuggest naman po tayo na palitan ito ng universal board at nag-okay naman yung customer dahil gusto na po niyang maayos yung kanyang aircon. At aming pong ginawa at inilagay yung universal board para magawa po yung kanyang aircon. Tara, gawin na po natin mga idol.